Magandang tanghali, Pilipinas. Well, simulan po natin ang ating briefing sa pamamagitan ng ating COVID-19 update. Pumalo na po sa mahigit 44,000 or 44,254 ang kaso ng COVID-19 sa bansa kahapon. May nadagdag pong 2,434 kasong nai-report kahapon. Ito po ang pinakamataas na mga bagong kaso sa COVID-19 na naitala sa loob lamang ng isang araw. Marami po ang kinabahan sa ulat na ito na maging kami ay nalungkot nang una naming narinig ito. Ngunit kung hindi po tayo dapat panghinaan ng loob, tuloy po ang laban. Kung titignan natin ang infographic sa ating mga aktibong kaso ng COVID-19 sa ating bansa, 94.3% po ay mga mild cases. 0.5% lamang ang severe at 0.1 lamang po ang critical. 5.1% naman po ang asymptomatic. At dahil 0.1% lang ang critical, patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga gumagaling. Halos sa 12,000 na po or 11,942 ang report na nakarecover kahapon. Samantalang 7 ang na-report na binawiin ng buhay dahil sa virus. Ang sumatotal po ay 1,297 deaths. So bagamat po tumataas po ang kaso ng COVID, nananatiling mababa po ang mga namamatay, nananatiling tumataas po ang gumagaling. Makikita niyo po sa susunod na infographic yung ating tinatawag na graph para sa deaths by date of death, at makikita nyo naman po na talagang patuloy na bumababa ang mga namamatay sa COVID. Ano naman po ang positivity rate natin? Ulitin ko po, ang positivity rate ay yung porsyento ng actually na tested na mga individual ang nagtetest na positive. Ang benchmark po ay 12%, pero ang ating positivity rate po ngayon ay 7.3%. Ibig sabihin, 7 tao po sa kada 100 ang positive sa COVID. Well within the benchmark po ng WHO. Kaya naniniwala po tayo na malalampasan po natin ito. Pag-usapan naman po natin ang critical care utilization. Ako, napakadami pong fake news na lumulutang tungkol dito, no? Ang critical care utilization po ng Metro Manila, at ito po ay kasama na yung hospital beds, yung ICU beds, yung mechanical ventilator at saka mga isolation beds, ay nasa 63% or ito po ay moderate risk pa lamang. Linilinaw po namin na yung mga kumakalat na fake news na ubos na raw po ang mga hospital beds ng ating mga hospital, hindi po yan totoo. Sa katunayan po, nagpulong po ngayon ang ating Department of Health at ang lahat ng mga medical directors ng mga hospital sa Metro Manila. Ano po ang lumabas sa meeting na ito? Unang-una, meron po tayong mandatory, pursuant to an administrative order, na 30% of all bed capacity dapat po ilaan para sa COVID. Now, hindi pa po nabibreach itong 30% nito. Bakit po? Kasi marami po, lalong-lalo na mga pribadong hospital, less than 30% ang kanilang inaalat po dahil doon sa tinatawag nilang absorptive capacity. Pero lahat naman po sila na nandun sa pulong na binubuo ng mga hospital administrators, lahat po sila ay sinabi na tama kung sasabihin ko na hindi pa po puno yung 30% capacity ng lahat ng hospital beds na dedicated sa COVID. Pero itong mga hospital beds pong ito ay bukod pa doon sa tinatawag nating critical care na ang sabi nga kanina, no, as of July 5 ay 63% pa lamang po or nasa moderate risk. So, ang napagkasunduan po ay talagang mag-aalat ng 30% of all hospital beds para sa COVID, bagamat humingi po ang mga pribadong hospital na kung po pwede, payagan muna sila hanggang 20% at saka na po mag-i-increase. No? Pinag-uusapan pa po yan. Pero malayo pa po tayo doon sa 30% hospital bed allotted for COVID cases. Now, kaugnay na ito, si Health Undersecretary Leopoldo Bong Vega ang magiging head ng Hospital 1 Incident Command. Siya na po ang magiging point person sa pag-determine ng critical care utilization and hospital care and capacity. So welcome aboard,
Yusek Vega. ECQ, GCQ, EGCQ, habang walang bakuna o gamot, nandyan na po ang COVID-19. Gawin natin ang nakasulat sa aking harapan. Magsuot ng face mask, maghugas ng kamay, i-practice ang social distancing. Ito po ang paraan para mapabagal natin ang pagkalat ng sakit. Patuloy naman po ang tulong na binibigay ng pamahalaan sa mga apektado ng COVID-19. Ito po ang ilan sa government interventions natin. Mula sa huling ulat po ni Secretary Bello na personally itinek sa akin as of July 5, 2020, ito po ang financial assistance para sa mga na-displaced na OFWs dahil sa COVID-19 o ang DOLE AKAP program. Ang total budget niya po ay 2.5 billion. Ang target beneficiaries ay 250,000. Ang approved na application po ay 225,977 at ang payout po ay 189,219. Ang actual amount disbursed po ay 1.935 billion. Ito naman po ang hatid tulong program na isang joint initiative ng Office of the President, COVID-19 National Task Force, Department of Transportation, at siyempre po ang tanggapan po ni Senator Bongo. Ito po ang isang ahensya na ng pamahalaan para isang programa ng pamahalaan para matulungan po ang mga locally stranded individuals na makauwi. Now, as of July 2, 2020, natulungan na po natin ang 62,762 na mga locally stranded individuals. Sila po ay sumasailalim sa antibody test bago umalis at pumasa sa screening na binigay ng Travel Authority at nabigyan po ng Travel Authority ng PNP. Pero tulad po ng paalala ni Senator Bongo, Chair ng Senate Committee on Health, sinunod po ang lahat ng proper health protocols. Bukod pa po sa rapid testing, sila po ay isa-subject to PCR kung meron po sa pagdating sa probinsya o di naman po ay doon sa 14-day quarantine. Now, kahapon at nung araw ng Sabado, meron pong 4,000 na napauwing mga LSIs, no? Mula July 4 to 5. Ito po yung larawan, no? Nung sila'y napauwi. May naiwan po tayong tanong, no? Kung saan po napunta yung grant assistance para sa COVID-19. Ito po grant assistance. Bukod pa po ito doon sa utang. Okay po? Ito po ang datos mula sa DOF. Ito po yung grant assistance, no? Hindi po ito final, ito po ay ilan sa mga assistance, no? Ang ADB COVID-19 Emergency Response Project ay inilaan sa healthcare and life-preserving activities para sa komunidad na apektado ng COVID-19. Ang ADB Rapid Emergency Supplies Provision ay para sa pangangailangan sa pagkain at emergency supplies. At ang government ng Japan non-project grant aid for the provision of medical equipment to DOH ay para naman po sa kagamitang medical ng DOH. Sang-ayon po sa slide, itong mga programang pong ito, ang ADB COVID-19 ay $3 million, ang ADB Rapid Emergency Supplies ay $5 million, ang government ng Japan non-project grant aid ay $16.3 million, 18, I stand corrected, masyadong maliit po yung letra. Susunod, lalakihan ng letra. $18.3 million. At ang total grant assistance po ay 26.36. Okay. Now, ito naman po ang project loan financing na nakuha natin sa World Bank para sa COVID-19 Emergency Response Project. Ang pondong nakuha natin po dito ay ginamit sa pagbili ng PPEs, medical at lab equipment, gamot at reagents, enhancing isolation or quarantine facilities, at laboratory testing at technical operation support. Ang nakuha po natin para dyan ay $100 million, which is in terms of a loan. Tapos po, sa other matters naman po natin, mabuting balita po, ang Bureau of Treasury ay nag-o-offer po ng Retail Treasury Bonds or RTBS sa publiko mula July 15. Miyerkules po yan ng susunod na linggo. Dahil ang RTBs po ay government bonds, meaning ito po ay direct obligation ng gobyerno sa investors. Isa po ito sa pinakaligtas na investment na pwede nating paglagyan ng pera. Sa maturity, siguradong makakakuha ninyo
ng buo ang inyong initial investment at syempre po meron namang interest din yan. Mas mataas pong interest na makukuha rito kumpara sa kung ilalagay nyo ang pera ninyo sa ordinary deposit sa mga bangko ngayon. Kung sakaling magkaroon naman ng emergency at kailangan ninyo ng pera, madali pong ibenta ang hawak ninyong RTB. Higit sa lahat, affordable po ang RTBs dahil sa minimum na 5,000 pesos, pwede na po kayong mag-invest. So invest na po tayo sa RTBs. Sa kung may matitira sa inyong sweldo sa 15th, hinihikayat namin po kayo na mag-invest sa RTBs para sa ating bayan. Pagdating naman po sa enrollment, ito po ay salamat din kay Secretary Leonor Briones na nag-text sa akin para ma-anunsyo po sa inyo. Ayon po kay Secretary Briones, meron na po tayong 18,239,528 na nagpa-enroll. Makikita sa infographics ang breakdown ng mga nagpalista sa public school at private school. Sa public school po, 17,401,529. Sa private schools ay 818,137. Ito po ay para sa K-12. So, na-extend naman po ang deadline ng enrollment. You have until July 15 to enroll your children. Hindi po dapat matigil ang ating edukasyon. Pagamat merong COVID-19, meron naman po tayong blended lessons na gagawin. Okay, dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Magkakasama po natin ngayon ang ating Governor ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang ating natalik na kaibigan, Governor Benjamin Diokno, para pag-usapan ang mga concerns ng ating mga kababayan sa may kinalaman sa mga bangko sa panahon ng pandemya. Unang-una sa isipan, lalong-lalo na yung may mga utang sa bangko at saka sa credit cards. Paano ba bibigyan ng implementasyon ng mga bangko na sa ilalim po ng supervision ng BSP yung grace period na ibinigay habang panahon ng ECQ at MEGCQ? Pwede ba hong pilitin sila magbayad ng buong buo matapos maging GCQ? Pwede bang magpataw ng interest doon sa accumulated na hindi nabayaran nung panahon ng ECQ at MECQ? To answer all these questions, Governor Ben Diokno, the floor is yours. Good afternoon, Harry, and good afternoon, Philippines. This unprecedented crisis is unlike any we have encountered before, given the source, the immediate and far-reaching consequences on the global economy, and the corresponding responses of governments. Next slide, please. Prior to the pandemic, the Philippines has been doing quite well. Over the past decade, economic growth was sustained and strong while inflation was low and stable. Our economy has been growing at an annual rate of at least 6% since 2012. Before the pandemic, the Development Budget Coordination Committee projected that the economy will grow by 6.5 to 7.5% for 2020. But with the pandemic, this has been downgraded to a contraction of 2 to 3.4% this year before rebounding to 7.1 to 8.1% in 2020. Unlike other countries, we are in a strong position to face this crisis as we have also greater monetary and fiscal space. Change slide, please. The initial impact of the pandemic is now apparent in the first quarter GDP numbers worldwide. Economies have either contracted, some more severe than others, or slowed down significantly. And these results are consistent with the latest projection of the IMF, International Monetary Fund, that the global economy would contract by 4.9% in 2020, followed by a rebound next year to 5.4%. Next slide, please. Like most economies, the Philippine economy also contracted in the first quarter of 2020 by 0.2%, thus ending 84 consecutive quarters of positive growth. Next slide, please. Without doubt, the downturn in the second quarter of 2020
will be deeper as the extension of the lockdown further dampens domestic demand and lowers production activities. And this is reflected in the Philippine manufacturing PMI, which fell to a record low of 31.6% in April, down from 39.7 in March. It improved slightly in May to 40.1, but it's still way below the 50-point expansion threshold. The downturn is partly by design and driven by necessity. We wanted to prevent the virus from spreading too fast and thereby overwhelming our healthcare system. And so we have to implement containment and mobility restriction measures to flatten the curve. In other words, we prioritize saving lives. Next slide, please. One of the biggest sources of stress in emerging markets as the pandemic unfolded was the large capital outflows in March. Fortunately for the Philippines, the low level of government debt, below 40% of GDP, is well placed to incur larger budget deficits needed to support domestic economic recovery. Next slide, please. Amid the volatility in financial markets, the peso has stood against the US dollar. The peso is among the top performing currencies in the region. Continued investor confidence in the peso can be attributed to the country's favorable macroeconomic fundamentals relative to its peers. Next slide, please. Meanwhile, the country's external sector remains manageable with adequate buffers against external headwinds. The gross international reserves of the country is estimated at 93.3 billion as of end May 2020, the highest recorded in the Philippine history. And by year end, it will be not less than 95 billion US dollars. Next slide, please. From a public finance perspective, the Philippines is in a favorable position. Prior to the pandemic, we have a relatively low level of government debt, and so we were placed to cope with the prospect of a larger budget deficit that will be needed to support domestic recovery. Our financial and economic resilience has been recognized and affirmed by several external parties, the most recent of which was Japan's credit rating agency, which upgraded our credit rating from BBB+ to A-. Both S&P and Fitch affirmed the rating of BBB+ and B+ respectively. Another prestigious publication, The Economist, also relatively strong financial strength based on 4 metrics, namely public debt, foreign debt, cost of borrowing, and reserve cover. It rated the Philippines as the 6th best among 66 emerging economies and number 1 among the Southeast Asian countries. Next slide, please. As policymakers, we want to prevent the initial shock from having a long-lasting damage to our economy. While fiscal policy plays the leading role in the overall response against this pandemic, in that it can provide a targeted relief to the most vulnerable sectors of the society, monetary policy plays an important role as well. Next slide, please. One of the most likely outcomes as we gradually emerge into the new economy is weak aggregate demand. Until we have a vaccine or a successful treatment to the coronavirus, we will see a significant bulk of consumers holding back on their consumption. With household consumption and balance sheets of firms adversely affected, alongside greater precautionary behavior amid continued
uncertainty, and fear of contagion. This will further dent consumption and investment and ultimately economic growth. However, we need to carefully balance the objective of restarting the economy as soon as possible, while at the same time ensuring that minimum health standards remain in place to prevent subsequent waves of infection from occurring. Next slide, please. For its part, the BSP is prepared to use the full range of its monetary instruments and to deploy monetary policy and regulatory relief measures as needed in fulfillment of its price and financial stability objectives. Thus far, the inflation outlook remains benign from 2020 to 2022. For the next 3 years, inflation would be within the 2 to 4% target band. Next slide, please. We note that while the responses of individual governments around the world have been primarily responsible for addressing the pandemic, we're also aware how this challenging period needs international cooperation. In this regard, we have seen the international community step up by helping their member and non-member economies cope with the economic impact. Next slide, please. Summing up, the Philippine macroeconomic fundamentals were strong going into the pandemic with higher monetary and fiscal space compared to other countries. The BSP did its part by proactively easing monetary policy and launching several liquidity-enhancing measures, complementing fiscal response from the national government. To address weaknesses of aggregate demand and mitigate further economic contraction, there is a need for substantial targeted economic policies, with fiscal policy at the front line and the monetary policy playing a supporting role. Going forward, the BSP will remain data-driven in crafting monetary policy as it considers the range of tools and policy measures available that may be required to combat the crisis. The BSP is prepared to use the full range of its monetary instruments and to deploy monetary policy and regulatory relief measures as needed to save lives, jobs, and livelihood consistent with its price and financial stability goals. Thank you. Maraming salamat, Gov. Siguro ako na po magtatanong dahil ang dami talagang nagtatanong sa atin, no? Yung ano po, yung pagkatapos po ng grace period para bayaran yung mga loans at saka yung mga credit card bills, ano ba po, meron ba po silang opportunity na bayaran yung mga accumulated loans na hindi nabayaran na gives? At kung babayaran ng gives, dapat ba hong i-imposean yun ng interest on interest, or penalties? Ang patakaran dyan, Harry, is that there should be no interest on interest and there should be no penalty. So, halimbawa, meron kang dapat binayaran ng Marso, ang kasunduan naman natin ay isususpend yun hanggang nasa quarantine period tayo. So, kung halimbawa, na yung babayaran mo dapat ng Marso, babayaran mo sa dapat ng siguro ngayon, June or July. No? Walang interest yun. But kung ano man yung interest mo noon, kasama pa rin sa babayaran mo sa dito ngayon. Pero hindi pwedeng mag-impose ka ng interest sa late payment o kaya interest because the payment was delayed. Ngayon, kung nahihirapan ka rin magbayad ng interest, pwede mo naman kausapin yung mga bangko kasi tinulungan namin ang bangko. Tinulungan ng Bangko Sentral ang mga bangko through some relief measures para tulungan nila rin yung kanilang mga kliyente, either individuals o mga korporasyon. Okay. Yung ano po, yung babayaran nila na kaya accumulated. kung meron kayong mga... Go ahead. Yung babayaran po nila, pwede ba hong gives na bayaran at habang nagbabayad sila ng gives,
Meron ba hong interest and penalty yon? Ano yan, nasa pag-uusap po yan ng bangko at saka nung kliyente nila. Ay, siguro naman dahil sa kondisyon natin ngayon, ay magtutulungan naman siyempre dapat yung mga bangko at saka yung mga kliyente nila. Yung mga credit cards ba ho, nasa jurisdiction ng central bank na kapag nagkaroon ng public clamor na wag naman sanang bigyan ng interest yung mga gives, pwede ba hong makatulong ang central bank? Kasama yan doon sa Bayanihan Act, Harry, yung lahat yan, salary loan, personal loan, housing, motor vehicle loans, credit card payments. So kasama lahat yan. Kung meron kayong complaint, pwede po kayong tumawag sa Bangko Sentral. Matutulungan po namin kayo. Ay, maraming salamat, Governor. Simulan na po natin ang ating open forum. Kasama po natin ang mga miyembro ng Malacañang PES Corps. Si Joyce Balancho po of DZMM. Thank you, Governor. Yes, good afternoon po, Secretary. Doon lang po sa recorded cases natin ng COVID-19 recently na umabot nga po ng 2,434 nitong weekend. Sabi po ng DOH in its statement, the said rise in numbers may be attributed to the increased contact among the population as a result of relaxation of quarantine measures. Tama po ba, Secretary, na nagluwag pa tayo ng quarantine protocols in most areas of the Philippines, and can we still say that we are winning against COVID-19 when we see increase in numbers in the past days? Well, tingin ko po wala naman tayong alternatibo kung hindi magbukas po talaga ng ekonomiya. Napakita po natin kung ano na naging impact ng ating COVID-19. Kung hindi pa po natin mabubuksan, baka mamaya buhay nga tayo, mamamatay naman tayo dahil wala tayong hanap buhay. No? So ang tinitingnan po natin ngayon yung balanse. Ano po ba ibig sabihin natin ngayon dyan? Habang tumataas ang numero, tingnan po natin ang mga datos. Ang mabuting balita po, kung matatawag yung mabuti yan, ay karamihan po ay asymptomatic o di naman kaya mild yung mga kaso na nagkakasakit. At ang severe at ang critical ay 0.5 at 0.1 or 0.6 lamang. No? So, ibig sabihin po, pagdating dun sa critical care capacity natin, meron naman po tayong kakayahan na magbigay ng lunas dun sa mga magkakasakit ng severe or critical. At titingnan din po natin yung positivity rate na sinabi ko kanina, 7 out of 10 of 100 po ang nagiging positive. So, habang wala pong bakuna, habang wala pong gamot, talagang patuloy pong tataas ang kaso ng COVID-19, pero ang ginagawa po ng Pilipinas at ng buong mundo, at napanood ko nga po over the weekend itong yung pinuno ng United Kingdom, parang parehong-pareho po kami ng sinasabi, no, na estratehiya. Kinakailangan ng buksan ng ekonomiya, pero patuloy pa rin po ang pag-iingat. Napatunayan na po na sa pamamagitan ng itong tatlong bagay nito, social distancing, pagsusuot ng mask at pananatili malusog, mapapabagal natin ang pagkalat ng sakot. Sasamahan pa po natin ng yung pinainting nating T3 strategy, at saka siyempre po meron pa rin tayong mga localized or granular lockdowns. Wala na tayong alternatibo, Joyce, no? Dahil talagang sagad na rin po ang ating ekonomiya, kinakailangan na tayong maghanap buhay lahat. Opo. So yung reversal back to more stricter quarantine, hindi na po ito option para po mapigilan na dumami pa yung COVID cases in the next days po? Hindi ko naman sinasabi yan, no? Dahil pag lumala talaga at mawalan tayo ng critical care capacity o di kaya yung kanyang case doubling rate ay bumalik uli sa dati na napakabilis, wala po tayong alternatibo. Pero yun nga po ang ating pinapakiusap sa ating kababayan. Pag tayo po ay bumalik sa mas striktong quarantine, baka wala na po tayong hanap buhay na po pwedeng gawin. So kinakailangan ngayon pa lang po, gamitin na natin ang mga sandata na alam nating epektibo sa pagpabagal po ng sakit. At si Dr. Fauci naman po, no, kung napanood niyo yung kanyang interview, sabi ni Dr. Fauci, inaasahan naman niya na bakuna either at the end of this year at the beginning of 2021. Sana nga po, no? At sana mas mapabilis pa. Pero meanwhile, pabagalin po natin ang sakit, buksan natin ang ekonomiya, mag-ingat po tayo, gamitin natin ang localized lockdowns. At syempre po, yung testing natin, papaintingin pa natin, at saka yung ating tracing and isolation and treatment.
Opo, sir, sa MRT po, may 186 personnel that have tested positive for the virus. Most of them MRT po workers, pero meron din po na nakastasyon, mga personnel na nandun mismo sa MRT stations and some drivers. Should the DOTR consider temporarily suspending the operations of MRT and reassess the quarantine or the protocols being implemented there, kasi po marami pa rin po, hundreds of passengers are still using MRT as mode of public transportation and there are risks to their health and safety. Sa huling pagkadinig ko po kay Secretary Tugade, from zero na gumagamit ng COVID-19 nung tayo po ay nagsarado sa ECQ, we're now servicing more or less about 63,000 passengers daily. At habang nga po tayo nagbubukas ng ekonomiya, bagamat hindi pa tayo tuluyang bukas dahil nasa GCQ pa rin tayo, kinakailangan talaga nating palawigin pa yung ating public transportation dahil hindi naman makakarating sa trabaho yung mga magtatrabaho. No? Pero pagdating po dito, naintindihan ko na yung mga nagkasakit sa dipo, nasa dipo naman po sila. No? Hindi sila nakikihalubilo sa mga pasahero. No? So nagkaroon din po ng konting decrease ng serbisyo, pero dahil kinakailangan din po nila mag-repair at mag-upgrade ng kanilang facilities, hindi lang po dahil sa COVID-19. So nagkataon lang po na ngayon, mas kaunti pa rin po ang pasahero ngayon dahil meron po silang mga konting inaayos. No? Pero sa tingin ko po, kung ang mga nagkasakit naman ay hindi nakakahalubilo sa mga pasahero, it's a matter of disinfecting the MRTs at kung maayos na po yung mga sigalot na kaunti sa technical operations, po pwede naman pong bumalik yan sa 50% capacity. Thank you, Joyce. Yusek Roque. Thank you, sir. Good afternoon, Secretary Roque. A question from Francis Wakefield of Daily Tribune. Kumusta na po si President Duterte? During his speech in Zamboanga City last Friday night, marami pong nakapansin na mukhang matamlay siya at mabagal po ang kanyang pananalita. Is it something to do with his health or napagod lang siya sa biyahe because he directly came from Manila? Dahil sa kalusugan, matamlay po talaga siya dahil talagang kusang malungkot. Doon ko lang po nakita na talagang napakalungkot ng ating presidente. Para siyang ama na namatayan ng mga anak, no, dahil nag-away-away. Talagang emotional po siya. At some point, nagka-crack po yung kanyang voice. At doon ko lang po nakita na talagang he took it very personal itong nangyari po sa Hulo. At kaya nga po nangako rin siya na bibigyan po ng katarungan. Yan po ang kanyang hiling sa lahat po na involved sa ating kasundaluhan, sa ating mga kapulisan. Hayaan muna natin mag-imbestiga ang NBI dahil siya ho mismo ang naging parang pinaka-apektado bukod pa po sa mga pamilya na namatayan. So that's not health-related, it's more of an emotional issue. Mula pa rin po kay Francis, reaction lang po sa pagtanggi ni Justice Secretary Guevara sa pag-nominate sa kanya sa Supreme Court para makapag-concentrate siya sa work niya sa Department of Justice given the ongoing pandemic. Personal decision po ba ito or hinikayat rin siya ng palasyo to stay? Ang alam ko po, personal na decision ito. Ang huling narinig ko po kay Presidente, kinakailangan lang naman magdesisyon si Secretary Maynard Guevara at nagdesisyon na po si Secretary Guevara. From Reyna Tolentino of Manila Times, is Palace confident that the Anti-Terrorism Act of 2020 will stand scrutiny at the Supreme Court? Siguro hindi po dapat tayong pangunahan ng Supreme Court, no? Nasa korte na po yan, hayaan natin ang proseso, bagamat ang sasabihin ko lang po, no? Ang Korte Suprema naman po, hindi po pwede humingi ng advisory opinions. Kinakailangan meron po talagang mga tao na violate, nalabag ang kanilang mga karapatan, pero hanggang doon na lang po tayo, no? Thank you very much, Yusek. Si Trish Terada, please, of CNN. Hi, Secretary. Good afternoon po. Sir, yung surge of cases natin nitong past few days sa COVID-19, ano po yung nakikita nating problema and paano po kaya mag-a-adjust yung IATF in terms of the guidelines and measures? Is it possible for the IATF to consider putting us back to stricter measures? And sir, sorry, dagdag ko na rin po, no? Kasi meron pong study and reports na lumalabas na yung mga scientists are urging the WHO to reverse its earlier pronouncement that COVID is not airborne. Sinasabi po nila ngayon na possibly airborne ito. Ito naman po, paano po ito makaka-apekto sa magiging protocols and guidelines din po ng IATF? Malinaw pa naman po ang ating decision-making process sa IATF. Case doubling rate
and critical care capacity. So bagamat lumalakas po ang numero, the critical care naman po has been expanded. Kaya nga po tayo nag-quarantine para paghandaan. Kaya po hindi lang tayo merong mga ordinary hospital beds at ICU, meron din po tayo mga We Heal as One centers. No? At pinarami na po natin yan at pinararami pa natin sa buong bansa para nga po magbigay lunas dun sa mga magkakasakit. So I think wala pong mababago sa decision-making process dahil meron naman po tayong fixed criteria. Doon po sa recommendation sa WHO, antayin na lang po natin ang recommendation ng WHO, bagamat tayo naman po dito sa Pilipinas, palagi natin sinasabi kinakailangan magsuot po ng face mask. Secretary, in case po patuloy na tumaas yung number ng cases po natin, can we afford another ECQ po, another implementation of stricter protocol? And sabay ko na rin, sir, yung tanong, no, kailan po kaya tayo ulit makakausap ni Presidente? Will he have a public address tonight or tomorrow po? On the first question, well, depende po yan no, sa datos no, pagdating po ng A15. No? Kung talagang bumaba po ang critical care capacity na hindi na po nangyayari, we are still at moderate risk, as I said earlier. At kung mapabilis po yung doubling rate, may possibility po. Pero ang sabi nga po ng economic managers, and they have gone public, we cannot afford another complete lockdown. Kaya nga po, panawagan natin, labanan po natin yung COVID-19 sa pamamagitan ng nakikita nyo sa entablado po natin ngayon. No? Now, kailan po ang susunod na mensahe ng ating Presidente? Bukas po, galing sa syudad ng Davao. Yes, thank you. Sir, last Trish, question po. last question. Okay. Sige, go ahead. 3 weeks, sir. Exactly 3 weeks before po ng SONA. Kumusta po yung preparations natin? And may final guidelines po ba kung paano po yung magiging nature ng SONA natin? Dalawa lang nga po yung pinag-uusapan. No? Pwedeng pumunta physically si Presidente na meron lang around 50 members of Congress, both from the House and the Senate, or po pwedeng live telecast na lang siya pero reduced capacity rin. No? Dahil even under NGCQ, it will have to be 50% of capacity of Congress. Thank you, Trish. Back to you, Sec. Roque, please. From Chris Jose of Remate Online, follow-up po sa Anti-Terrorism Act. Sinabi po ni Senator Francis Kiko Pangilinan na inaasahan na niya ang desisyon ni Pangulong Duterte sa Anti-Terrorism Act of 2020. Pero binigyan din po ng Senador, hindi pa tapos ang laban. Questionin daw ito sa Korte Suprema at tinawag pa rin ng Senador bilang umano'y basura at pilit na isinusubo umano sa taong bayan. Ipinakita raw ng administrasyon ang brand of leadership nito gamit ang draconian at authoritarian measures. Ano po ang masasabi nyo dito? Ang anti-terror bill po ay isang produkto ng Kongreso, kabahagi po ang Senado. So, hindi ko po maintindihan bakit maaanghang ang salita ni Senator Francis Pangilinan, samantalang kasama po niya sa Senador ang mga nagsulong nitong batas neto. Kasama na po dyan ang sarili niyang Senate President, Tito Soto, at saka Senator Ping Lacson. Hayaan na po natin ang proseso na umusad sa ating Korte Suprema, bagamat pwede rin pong sabihin na rinirespeto po paulit-ulit ng Korte Suprema ang produkto ng mga halal na mga mambabatas. And ang general rule po is that every law passed by Congress enjoys the very heavy presumption of constitutionality. Question po mula kay Rose Novenario ng Hataw. Ano po ang reaksyon nyo sa statement ni BARM Parliament Member Zia Alonto Adyong na dapat may kinatawan ang BARM sa ATC para maipaliwanag ang konteksto ng terorismo on the ground? Well, hindi po sila makakasama sa yung APC mismo, yung Terror Council mismo, pero kasama po sila doon sa mga ahensya. Nakalagay po ito sa batas na makikipag-ugnayan po sa pagdating sa implementasyon ng batas. So nasa provision po yan ng batas. Hindi nga lang po full membership into the Anti-Terrorist Council, but they are one of the agencies that the Anti-Terrorism Council is duty-bound to consult po. So meron pong proseso para madinig ang BARM na nakasaad po sa batas mismo.
Follow-up po ni Rose Novenario, sabi pa ni Alonto, hindi kinonsulta ang BARM nang binabalangkas pa lamang ang anti-terror bill. Bakit po kaya hindi sila nabigyan ng boses sa batas, gayong sila ang pangunahing biktima ng terorismo sa Pilipinas? Well, gaya po ng sinabi ko dun sa Tawi-Tawi nung nagpunta po ako ron para welcome yung mga napauwi galing sa Sabah, no? Alam niyo po, ang presidente, hindi po yan papayag na magkakaroon ng class legislation laban sa mga Muslim. Bakit po? May dugong Muslim din po ang ating presidente. Ang lola po niya tausog. So ina-assure po natin ng ating mga kapatid na mga Muslim, kasama niyo po sa inyong hanay ang ating presidente. Hindi po niya iimplementa ang batas laban sa sarili niyang angkan. Ang batas po ay laban po sa terorismo at nakita ko po kung anong resulta kapag magkaroon po ng katahimikan, kapayapaan, nagkakaroon po ng pag-unlad sa mga lugar gaya ng Tawi-Tawi na pinakatahimik po sa buong BARM. Ninanais po natin sa pamamagitan ng batas nito na ang buong BARM maging kasing tahimik at progresibo po ng Tawi-Tawi. Joseph Morong of GMA, thank you, Yusek. Sir, good afternoon po. Sir, question ko muna dun sa surge of cases natin. Would you have a profile of the new cases? I know that it's coming from NCR and Region 7, but in terms of who these people are, kasi baka yung mga tao natatakot na sila yung mga, are they the commuters? Are they yung mga tao sa palengke? Yung profile po ng mga new infections natin. I don't have that right now, but I will ask the DOH po. Okay, so can I go to the ATC, the Anti-Terror Act? So sa Section 9, ang sabi doon yun yung inciting to sedition. No? Ang sabi, any person who without taking any direct part in the commission of terrorism shall incite others to the execution of any of the acts prohibited hereby by means of speeches, proclamations, writings, emblems, banners, tending to the same end shall suffer the penalty of imprisonment of 12 years. Question ko, sir, is yung inciting to terrorism, can you illustrate what kinds of speeches, what kinds of proclamations, what kinds of writings ay pwedeng pumasok doon sa inciting to terrorism? Kapag sinabi po ng leader ng Abu Sayyaf, pugutan ng ulo ang mga Kristiyano, yan po ehemplo ng exciting to terrorism. Ibig sabihin po kasi, kinakailangan i-apply mo rin yung jurisprudence na ating bayan pagdating sa free speech. Hindi naman po lahat ng salita ay actionable. Kinakailangan ang nagsasalita ay may kapangyarihan na bigyan ng realidad yung kanyang sinasabi. No? So kung ganyang salita po ay sasabihin ng isang wala namang involvements sa kahit anong teroristang group, wala pong clear and present danger na dapat sugpuin ng ating gobyerno. So the law is written in the context of our existing jurisprudence saying that free speech can only be curtailed if there is a clear and present danger, and although the law provides for penalties for speech that tend to incite towards acts of terrorism, it is subject to the clear and present danger rule. At yan naman po naging dahilan kung bakit yung ilang mga kaso ngayon sa internet, no, na nagpapataw ng parusa kay presidente, kung papatayin ng presidente, ay na-dismiss po kasi wala pong clear and present danger dahil depende rin po yung sa kakayahan na nagsasalita na mapatupad yung kanyang mga sinasabi. Sir, if I have to be forthright about it, right now, ang sinabi ni Secretary Esperon ng NSA is that they're in the process of drawing up the list. Ngayon, ang sinasabi, yun ba mga left-leaning groups pwedeng sumabit dito? And then, related question is criticism. Nawala ka, no? But I will answer your question. Left-leaning groups, no? Unang-una, ang unang isasali po nila sa listahan, at nabasa ko naman po ito at narinig ko rin, no, na yung mga listahan ng mga teroristang grupo na kinaklasify na as terrorists by the United Nations itself. Ang reklamo nga po ni Senator Lacson, isa sa mga nagsulong ng batas, kinokontra ng UN yung sinasabi mismo ng UN. Ang UN po mismo ay meron ng listahan ng mga terorista. So totoo po ang problema ng terorista na pinapatupad din ang mga hakbang laban sa kanila ng UN mismo. So ang unang-una nilang isasama yung mga grupo na classified as terrorist na ng United Nations mismo. Now, can the left-leaning groups be classified? Well, depende po yan sa ebidensya. No? Kinakailangan mapakita na sila po'y kabahagi, kaalyado ng isang grupo na na-classify na po as terrorist groups.
Yes, thank you Sir, very baka much, hindi nyo Joseph. narinig yung question, is criticism now a crime? No, it is not. It's expressly provided in the law that it is not. Thank you, Joseph. Yusek Roque again. Secretary from Arian Meres for ng ABS-CBN for BSP Governor Jokno. Ito po ang tanong niya, Governor Jokno. Trade Secretary Lopez earlier said that the government is working to boost consumer confidence again. What are some of the measures being considered by the BSP to boost consumer consumption? Well, unang-una nga yung pagbaba namin ng interest rate, we have actually cut the interest rate by 175% or 175 basis points. No? Ngayon, ang interest rate nung policy rate natin ngayon is 2.25. So, if you are a consumer at meron kang, halimbawa meron kang project, home improvement project, gawin mo na ngayon kasi napakababa ng interest. This is the lowest interest rate I can remember in history, sa Pilipinas. So iniinganyo natin yung mga consumers na gawin na nila ngayon ang kanilang mga pangangailangan. If you are an investor or businessman ka, may naisip kang, may idea ka na isang business na gusto mong i-fund ngayon, punta ka sa bangko kasi manghiram ka ng pera. So we want to encourage consumption, we want to encourage production, we want to encourage investment. Kasi kailangan na natin na i-open up yung economy. Kasi for as long as we're afraid to consume, to buy, we're afraid to invest, we're afraid to produce, walang mangyayari sa ekonomiya natin. Opo, ang second question po ni Arian ng ABS-CBN, can we get daw po your inflation outlook for the second quarter? Well, ang inflation outlook namin, we expect inflation to be benign, meaning it's within our target, which is 2 to 4%. For the next 3 years, ganun kaganda ang inflation outlook natin. Remember, nung 2018, napakataas ng presyo nun. Ngayon, napababa na natin. In fact, for this year, we expect inflation to average about 2.3% for the whole year. And for next year, about 2.6%. That's within the target of 2 to 4%. In fact, lower to the lower number rather than to the higher number. Huling question po ni Arian, what is the latest update on the Wirecard investigation? Well, unang-una gusto ko sabihin na yung nawawalang 1.9 billion euros of the German firm Wirecard, hindi yung pumasok sa Pilipinas. It didn't enter the Philippine financial system. So the international financial scandal used the names of our two biggest banks, BDO and BPI, in an attempt to cover the perpetrator's trap. But both banks, BDO at BPI, nagsabi na wala silang kinalaman, hindi nila kliyente itong Wirecard, and they don't have business with a Wirecard. So ngayon, iniimbestigahan ito ng NBI, iniimbestigahan ito ng Anti-Money Laundering Secretariat, and let's leave it at that, because I can't say anything more than that. Thank you very much, Yusek. Melo Acuña, please. Happy anniversary, Melo Acuña, sa tapatanin mo. Thank you very much. Thank you, Secretary. Ano po ang tingin ng pamahalaan sa industriya ng taxi sapagkat meron pong mga operator na kung maningil sa kanilang taxi driver, boundary pang 24 oras pa. Samantalang hindi na nakakapamasada ang mga ito ng 24 oras. Hindi po kaya mayroong injustice sa pagtrato ng operators sa taxi drivers. Ang masasabi ko lang po, meron tayong hinahain na subsidy program para sa public transportation para makarecover po sila doon sa limitasyon na pagdating sa mga pasahero. Antay-antay lang po natin dahil babalangkasin na po yan sa lalong mabilis na panahon ng ating Kongreso itong tinatawag nating Bayanihan 2 package.
Salamat po, Secretary. Para kay Governor Ben Diokno po, magandang araw po. Ang tanong ko po ay, kumusta na po ang rural banks natin? Meron na po ba mga rural banks na nagsara sapagkat hindi nakakolekta sa kanilang mga sinisingil na magsasaka? Wala pa naman po kaming nakikita na nagsasarang bangko as a result of this pandemic. Although nabawasan na po ng marami yung mga rural banks dahil alam nyo kung sa panahon natin ngayon talagang mahirap yung magkaroon ka ng rural bank kasi itong mga big banks ay pumapasok sa mga maliliit na mga towns, ano? So nagkukumpit sila dito sa mga rural banks. So sa kasalukuyan wala po kaming nakikita pa na nagsara na bangko as a result of the pandemic. In fact, maganda po ang kanilang yung tinatawag na capital adequacy ratio, yung non-performing loan at the moment. Opo. Governor, pahabol lang po, sa pag-uwi po ng halos 60,000 OFWs, ano po ang impact nito sa foreign remittances na binabantayan natin sa Bangko Sentral ng Pilipinas? May epekto po ito, definitely, dahil global ho ito kasi yung for example yung marami tayong mga kababayan na sumasakay sila doon, nagsisilbi sila doon sa cruise ships, yung maraming babalik dito, marami rin doon because trade is much lower now than before, so yung mga sumasakay din doon sa mga barko na nagdadala ng mga goods na maapektuhan din po yan. So yung binago na po namin yung dating 2% growth na sinasabi namin noon. So baka bumaba po ng 5% yung remittance. So yung dati natin na 30 billion, baka maging 28.5 billion na lang po ang dadating. Pero inaasahan po natin na yun naman po ay ma-offset ng pagiging mas dynamic itong tinatawag namin na BPO industry. Kasi alam nyo, maraming transaction ngayon using mga digital, mga technology na kanyan. May in demand po naman yun. Taka hindi po tayo dapat ma-bother na maliit ngayon taon na ito kasi sa tingin po namin ay temporary lang po itong nangyari sa atin. At ang maganda po dito on the bright side, makikita naman po niyo kung gaano tayo yung mga kababayan natin, yung nasa health industry, mga nurses, mga doctors working abroad, talaga po namang namamayagpag sila ngayon. They're being admired too, ngayon. So siguro nga, looking forward, dapat siguro pag mag-export pa tayo ng madaming nurses, maraming doktor, maraming computer specialists in the future. Napakaganda po ng advantage, malaki po ang advantage natin dahil mga bata natin, ang average age po natin 24 yung median age. Kung ititrain po natin sila na mag-invest tayo sa pag-aaral nila, sa nursing, medicines, computer science, ganun. Malaki po ang magiging balik po nito pag nag-normalize po. Okay, maraming salamat, Melo. Back to you, Sec. Roque. The time is 1:01. We have 9 minutes left. Okay, from Salarino Monte of Manila, Shimbong Bangsamoro Chief Minister Alhaj Murad Benjamin wants Bangsamoro to have representation in the Anti-Terrorism Council. Will the government consider the call of Mr. Ibrahim? Nasabi ko na po yan, bagamat it's not in the law, they're one of the agencies na dapat kinukonsulta po ng Anti-Terror Council. Mula pa rin kay Salarino, according to Vice President Leni Robredo, the safeguards in the anti-terrorism law are not enough to prevent abuses. Any comment? Alam niyo po, yung pagpasa ng batas, hindi po yan nakakaapekto dun sa mga remedyo na meron na tayo. Kung mali po talaga yung pre-detention na tinatawag natin, pwede naman po tayo maghain ng writ of habeas corpus. Patuloy pa rin po yan, hindi po yan sinususpinde ng batas. At meron pa po tayo mga additional na mga remedyo, no? Kung feeling nyo kayo ay pag-iinita ng walang dahilan, meron po tayong writ of amparo, no? To protect the right to life, no? And liberty. So, sapat-sapat po ang remedyo, nandyan na po yan. Bagamat may bagong batas, lahat po
yung mga writs na ginawa po ng ating Korte Suprema at nasa ating saligang batas, patuloy pa rin po magagamit. Yung third question po niya na tanong na ni Francis Wakefield, ito na lang po tanong ni Virgil Lopez of GMA News Online. May we get palace reaction to National Security Advisor Hermogenes Esperon statement yesterday that those who think anti-terror law threatens human rights probably support terrorists? Siguro, I will phrase it differently. Terrorists, beware of the anti-terror law. Pero yung mga hindi naman po mga terorista, wag po kayo mag-alala. Sapat-sapat po ang mga safeguards sa batas mismo at sa ating umiiral na rules of court para pangalagaan po ang kalayaan ng ang karapatan ng kalayaan at karapatang mabuhay. So, please. Ana Sancho. Yes, good afternoon, Secretary. Yes. Secretary, alam natin tumataas. May kaso pa rin na under ECQ pa rin ang Cebu dahil dun sa mataas na kaso natin ng COVID cases. Ano? May grupo po ng mga nurses sa Cebu ang nananawagan sa gobyerno po na ang apela po nila ay tutukan po sila ngayon dahil kulang po sila sa tao, overburden po sila sa sobrang dami ng kanilang mga pasyente, burnout na po sila, nagkukulang sila ng mga PPE. Paano po natin tutugunan yung kahilingan ng mga nurses sa Cebu po? Sa kakulangan po sa parehong pribado at pampublikong hospital, nag-hire na po ang DOH. They have resorted to emergency hiring para po maibsan yung kakulangan. Pagdating po sa PPE, ventilators, kung anong kinakailangan nila, first priority po ngayon ang Cebu. Hinihiling din po nila, Secretary, no, na mapataas yung kanilang sweldo at ma-regularize yung marami sa kanila na contractual pa rin hanggang ngayon at lalo na ngayon na kinakarap nila yung mga pasyente na may mga COVID cases nga po. Posible po bang makonsidera na sila po yung maging regular po sa kanilang trabaho? Ang alam ko po, ang gobyerno ng lokal ng Cebu ay nagbibigay na po ng subsidy sa lahat po ng mga health workers dahil nga po sa tindi ng problema dyan sa Cebu. At pagdating naman po sa contact tracers, well, kasama rin po yan sa Second Bayanihan Act. No? Magbibigay pa tayo ng mas malaking pondo at mas marami pang contact tracers. Konting pasensya lang po. Okay. Sir, si Secretary Bello po, sinabi po niya na nasa 3,000 businesses na po ang nag-notify sa DOLE na temporarily magsasara po sila at around 200 companies na po ang nagsasabi na permanently magsa-shutdown na po sila. Noong April po, sir, around 7.3 million na po na mga kababayan natin ang wala ng trabaho. So, paano po natin hinahanda o paano po naghahanda ang gobyerno sa posibilidad na lalo pa pong tumaas ang bilang po na mawawalan po ng trabaho dahil po dito sa pandemic? Well, una-una, kaya nga po kinakailangan buksan ng ekonomiya. At kaya nga po nabubuong desisyon ay himukin ang ating mga kababayan, gamitin ang sandata laban sa COVID-19, paintingin pa ang ating T3 capability dahil habang namang mas taas ang ating testing, ma-isolate naman natin yung mga nagkasakit para hindi na lalong kumalat ang sakit at magre-resort pa rin tayo to localize lockdowns. Ibig sabihin talaga dumating na tayo sa punto na taong bayan na po ang magdedesisyon, hindi na po ang gobyerno kung anong mangyayari sa ating mga sariling buhay at lipunan. Nasa kamay na po natin ang pagkalat kung gano'ng kabilis na ito. Kinakailangan tanggapin na po ng individual, mga komunidad ang responsibilidad at hindi lang po ang national government. Thank you very much. Sir, follow-up lang po ako, sir, regarding dun sa MRT. Yes, nasagot ko nun po yung MRT. Yes, sir. May idagdag lang po ako dun sa tanong ni Joyce kanina. Kasi sabi niyo kasi, sir, yung sa depot lang po yung nagpositibo, sir. Kasi dun sa latest po, sir, yung nagbebenta po ng ticket at driver po ng bagon ang nagpositibo po ng COVID. Sila po, may direkta po silang, nakikihalubilo po sila, no? Nagbebenta sa ticket. May mga pasahero silang in contact po. Would that be a consideration sa palasyo na
temporarily ma-shutdown po kayang operations ng MRT? Well, tingin ko po kung may pangangailangan, gagawin naman po yan. Although yun nga po, na huling rinig ko, 63,000 ang gumagamit niya under GCQ sa Metro Manila. Pero ang driver naman po, harinawa, limited ang contact sa pasahero. Ang mga nagbebenta po ng tickets, harinawa, nag-observe po sila nung less contact with the passengers. So, tingin ko po, magkakaroon ng bagong polisiya sila na itetest muna nila talaga yung kanilang mga drivers at mga sales tickets, no? Sales vendors, ticket vendors, kung may sakit sila bago sila patrabahuhin. Magagawa naman po ito sa rapid test, no? Thank you. Siguro last neto dahil alam niyo po, merong importanteng pagpupulong na nagsimula noong 12:30, kinakailangan ko na po talagang umupo dun sa pagpupulong na yon. Mela Las Moras of PTV4, our last question please. Sir, for Secretary Jokno, and also you can answer din po to. Secretary Concern Jokno lang po na lang. ng ilan, concern lang po ng ilan nating kababayan, yung mga, paano po kaya makakatulong yung gobyerno sa mga pamilyang nagbabayad ng monthly amortization ng bahay o kotse, lalo na dun sa mga bangko na nanggigipit sa kanila na kailangan na nila makabayad o pinapatungan pa po ng interes. Well, sabi ko nga, binabaan na namin ng interest rate, lowest ever. Kausapin po ninyo yung bangko ninyo. I think they will help you. Sir, saan po kaya sila pwedeng magsumbong if ever sa BSP po ba pwede silang dumiretso? Unang-una dapat sa bangko nila sila makipag-usap, and kung yung bangko naman tinatrato nila yung kanilang mga borrowers as their clients, I think in the spirit of bayanihan, talagang pwede naman lang tulungan actually. Kasi nga mababa ng interest rate ngayon. They just have to maybe repackage or restructure yung loan para makabayad sila. Habaan nila yung period. Halimbawa, kung it's 5-year loan, gawin nila 7 years. Ganun. Magagawa ng bangko yan. Okay. Thank you so much. Maraming salamat, Lea. Maraming salamat, Governor Jokno. I hope we can invite you soon again, but we appreciate your time and the effort to explain po ang estado ng ating ekonomiya at yung tanong ng marami po, lalong-lalo na ng middle class, kung paano na mangyayari sa kanilang mga utang. Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa ating press briefing ngayon. Salamat din po kay Yusek Roque at sa lahat po ng miyembro ng Malacañang Press Corps, but we're out of time. So sa ngalan po ng ating Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po inyong Spokeshari Roque ang nagsasabing, keep safe Philippines, and until tomorrow. Para po sa mga lugar kung saan pinapatupad ang GCQ o General Community Quarantine, ito po ang mga dapat nating malaman para sa ating kaligtasan. Ito na po ang tinatawag nating new normal. Sa lahat ng oras, dapat wag pa rin natin kaligtaan ang minimum safety standards. Una po, ang safety protocols. Palagi pa din maghugas ng kamay o gumamit ng hand sanitizer. Iwasang humawak sa mga surface na maaaring may tilamsik na galing sa bibig o sa mga bagay na hinawakan na ng ibang tao. Dapat po ay laging magsuot ng mask. Mahalaga ang safe distancing. May distansyang hindi bababa sa 1 metro bawat tao. Kailangan din iwasan ang pakikipagkamayan, ang pag-akap at ang beso-beso. Kahit nagpapapasok na ang ibang opisina, sana'y unahin pa din ang work from home hanggat makakaya. Obligasyon ng kumpanya na magbigay ng shuttle service para sa mga empleyado at hinihikayat naman po ang mga kumpanya na ipatest ang mga empleyado upang makasigurado na wala silang taglay na virus. Ito po ang mga pwede nang gawin. Pwede na po ang pang-individual na exercise sa labas ng bahay gaya ng walking, running, dancing, at biking sa loob lang ng GCQ areas. Hanggat maaari ay huwag muna magtipon-tipon. Kung hindi maiwasan, dapat ay hindi lalampas sa 10 tao. Muli, mahalaga ang safety protocols at safe distancing. Dapat pa din pong manatili sa loob ng mga bahay ang mga may edad na gaya ng mga senior citizen. Hindi rin dapat lumabas ang mga may sintomas ng sipon, ubo, trangkaso.
Hindi pa rin po dapat lumabas ang mga bata. Pwede na po ang public transport pero dapat reduced load capacity o sa menos na kapasidad. Ang mga ito po ay ang LRT, MRT, PNR, mga bus, jeep, taxi, eroplano at iba pang inter-island vehicle gayong pwede lang bumiyahe mula sa lugar na naka-GCQ papunta sa naka-GCQ din. Pwede na din po ang tricycle, public shuttle, at mga transport network vehicle service gaya ng Grab. Sa mga pribadong sasakyan naman ay company shuttle, sariling sasakyan, bisikleta, motorsiklo, at e-scooter. Pero sa anumang sasakyang pangmaramihan, kailangan pa rin ang reduced capacity at safety protocols and safe distancing. Ang mga eskwela ay pwede nang magpapasok sa college level pagkalipas ng September 1. Hindi pa din po pwedeng pumasok ang basic education na mula kinder hanggang grade 12. Ang government offices po ay fully operational na, gayong ang mga empleyado ng gobyerno ay papasok ng may alternatibong work arrangements. Ito po ang mga serbisyong pwede na nating magamit. Mga ospital, mga klinik at mga veterinaryo, grocery at supermarket, butika, self-service laundry, food delivery, gasolinahan, bangko, remittance at pawn shop, hardware, bookstore, school supplies at office supplies, baby care supplies, mga bilihan ng damit, water delivery, mga serbisyo ng gobyerno sa mall, bilihan ng pet food, mga services para sa computer at komunikasyon. Flower shop, tindahan ng mga laruan, pero sarado po ang mga play area nito. At ito naman po ang mga lugar na hindi pa natin pwedeng puntahan. Sinehan, mga bar at mga lugar pang videoke, palaruan, library at museum, resort at beach, mga lugar kung saan tayo nagpapaspa, masahe, facial, waxing, at iba pa, restaurant, at mga barberia. Kung susundan po natin ang mga guideline ng GCQ, mas madali nating madadaig ang COVID-19 at pwede tayong mag-heal as one. Maraming salamat po.